Hi guys! Magandang gabi po sa ating lahat. Ngayon kakaiba ang ating gagawin ngayon dahil gagawa tayo ng reaction video ni Ivana Alawi at saka yung sister niya na si Ivana Alawi. Let's do it! Ivana, and for today we are going to do the best video ever because we are doing a Ang ganda niya. nag-intro eh. We are going to do a seafood mukbang. So, ang dami naming seafood. O, diba? Pak, tingnan mo gano'ng kalaki. Mas malaki pa kayo muna. Tapos meron kaming rice. Di pa rin wala. So, kasi hindi kami makakain ng seafood na walang kanin. Hindi na ata nila makita yung susi. Hindi ko makita. Bulag ka. Ayaw mo magsalamin eh. Para maganda ka. Para malaman. Lalo, pinapaganda namin ko. Ba't kinakasabi sa gusto ko lang ako lamangan. Sabihin mo na ito. Spicy sauce na galing sa boiling crab. Favorite ko to sobra, as in, nalaglag yung panty ko. Kinain ko siya. Maganda talaga si Ivana Alawi. Sexy. Hindi ba nalaglag yung bra mo? Meron na siyang followers sa YouTube. Wala ka iba bra. Hindi nalatantay. Sarap. Kasi yung sauce niya medyo maanghang. Tapos merong patatas. Init. For Ivana, how's Mona as your younger sister, and for Mona, how's Ivana as your older sister? Okay lang. Hindi, totoo. She's the best one. Ano yun? Ayun na yun. Ikaw naman antay na madrama mo. Hindi ako, iyak sana ako. Si ate. Super. Ayun mo yung boses ko, manginig mo. Si ate. Ay, hindi mo yung sagot mo ah. Nag-drop ka. The best ate. Huwag ka nang gumaya sa ano ko. Hindi, Wala ka kasi pang may ibang explanation ako. Eh, wala. Hindi ka pwedeng gumaya sa sagot ko. Anong ganun? Copyright yun. May copyright claim ka ba dun? Yung pinaka-amazing na ate. Oh, ayan na. Na I could ask for kasi sobrang ito sa akin. Si sobrang supportive niya. Ayan. Tinuturuan niya ako para maging better person. Ni-discipline niya ako. And Tuloy mo lang. Habang makain, sarap. ako nga din yung Gusto ko siya pinipigaan ng lemon. Parang mas masarap siya. Para sa si Queen, sinanang ni Queen dito, may balak ka ba may balak ba ulit pumasok sa showbiz si Mona? Oo naman, babalik naman siya sa showbiz. Pero hindi pa sa ngayon kasi inuuna namin yung studies niya. So ngayon, naka-home study siya. Dinala niya yung mga assignment niya, so huwag kayo mag-alala. Nag-aaral pa rin niya. So, worry guys. Yun nga lang, hindi ko alam kung maganda yung grades niya. Huwag ka magdadaya ng mga sagot ha. Huwag ka mag-google ha. Grabe. Ano yung parang crab stick? Pero ito talaga crab. Sali na Sorry ka ba? Seafood. Wow! Huwag mo pansin yung kamay ko. Swati tayo. Thank you so much. _Samantha Queen. Sino ba mas maganda sa inyo? Shout out po. Depende. Monday to Friday ako. Saturday to Sunday ko. Wow! May dalawa araw pala. Thank you so much. Do you like shrimp? Hindi na. Tinanong ni Ashili. Kapag po nag-aaway kayo, nagbabati po ba kayo agad? Sana po manotice niyo. Hindi kasi kami yung... Ako lalo Parang pinakamahabang away ko sa tao, 24 hours. Hindi ko kaya magtanim ng sama ng loob o galit sa tao. Hindi ko alam bakit, pero ganun ako. Dapat masaya ka sa buhay eh. Hindi ka nagtatanim ng galit o ng sama ng loob. For me. What about you? Hindi, no? Hindi tayo nalang Yummy. Sarap ng pagkain nila. I love crabs. Sprite. Akala niyo tubig, no?
Question, ate, would you give permission to Mona if she wants to be sexy just like you in the future? Oo, wala akong pakialam kung anong gusto niyang gawin sa buhay niya. Basta huwag siyang pumatay ng tao. At huwag siyang mananakit ng tao. Do what makes you happy. Wow. Amazing sister talaga yan. Dagdal mo, next na. Nag-iipon ako. Kahit diba sa sarili ko, kailangan Oo, sa sarili mo, iniipon mo. Ha? Kahit sa sarili ko, hindi ako bumibili masyado. Kalungkot ng buhay mo. Ba't kaano pa ba pinag-iipunan mo? Future ko. Wow! Ang ganda na eh. Sarap, no? Pati patatas. Marap. Ikaw pa rin ang Baby baka ko. Iba na yung kanta. Favorite niya yun. Lagi na pinapasok sa CR. Ay, di ba kinakanta yun? Hi Ikaw pa guys, rin salamat ang sa inyong baby ko. panonood So guys, at that's the end see of the you video. sa Kung nag-enjoy susunod kayo, na please like reaction and video. subscribe.